Kailangan ko nang gupitan ulit ito kapromdi kasi ayan o, umaapaw na. Almost 1 month ko na siyang nagupitan. Tika lang, gusto ko lang i-ano sa inyo kapromdi kung paano ito itanim. So nagtatanim ako niyan ganito lang, isang piraso. Yung mga ganyan ko inubos yung dahon, sayang. Kaya tinago ko dyan. Ayun, nginat-ngat pa siya oh. Sabi ko para maiba naman, para mas maging magandang, mas makulay. So, nire-revive ko lahat yung mga bigonya ko dati. Tinatapon ko lang dun sa ano para, sabi ko para tumubo ulit. Bago lang itong Focchiente, siguro mga 1 year lang yan. Kaya lang, kaya siya hindi siya masyadong maganda, hindi ko masyadong na-perform na bilog kasi bago lang siya. Dito kapromdi meron akong magandang ano dito, parang ang gandang combination niya. Hello mga kapromdi, good morning po. Ito na naman ang aking Focchiente at saka yung copper plant. Sobrang lago na naman. Kailangan ko nang gupitan ulit ito kapromdi kasi ayan o, umaapaw na. Almost 1 month ko na siyang nagupitan nung dumating ako dito sa amin nung nakauwi na ako. Ginupitan ko siya at ito nga ayun, sobrang ano na naman, sobrang haba na naman ito. May mga ano, parang may uod, hindi ko alam kung ano yan pero pag ano, parang Makati yan kapromdi. And tuwing naggugupit ako ng halaman, mayroon mga ganyan. Tapos pag nadantay sa balat ko, nagiging Makati siya. So ayan kapromdi, puputulan ko rin naman itong aking Focchiente. At syempre gusto kong ipakita sa inyo kung paano ko siya paano ko ba ginawa yung ganyan. Kasi ang mahal nito kapromdi, kapag bumili ka niya, yung di ba yung may bilog, parang nasa pat tapos bilog siya, magkaiba yung kaysa dito. Ito kasi ano lang siya, isang piraso. Ayan, pinagtiyagaan ko talagang gawin yan. Yung nasa pat na nabibili sa market, mga siguro mga 600 pesos, di ba? Alam niyo naman yun, mahal talaga yun. Tapos syempre ito, mas maganda kasing tingnan to. Yung kasi parang ano lang siya, parang hindi natural yung pagkagawa. Tapos ito natural siya. Kitang-kita niyo naman kapromdi yung ano niya, pagka trinim talaga. So ayan. So isang puno lang yung kapromdi tapos tinubuan siya ng bird nest. Bird nest sa ilalim niya. So hindi ko na siya tatanggalin kasi sayang. So yan, puputulan ko na naman siya. Yung mga ganito kapromdi ay pwede siyang itanim. Halimbawa pinutol ko siya, pwede siyang itanim. Ayan, so napakadaling mabuhay niyang kapromdi pero matagal lumaki kaya kailangan tiyaga. Din ayun, hindi masyadong maganda yung ano ko dito, African talisay kasi masikip na siya. Siguro parang ito pinag-isipan kong gupitin kasi niya yung African talisay tapos walang space. Ayun, tapos yung pinutol ko kapromdi na variegated na tawag dito, variegated na pandakaki plants. Ayan, pandakaki plant ay ayan, pinutol ko, sumanga na siya ng marami. Tapos ayan, kailangan ko na naman magputol ng mga itong pressure shield. At wala na naman sa yung aking yung pinakaunang Focchiente. Wala na naman sa bilog, parang wala na naman sa forma. Tapos yung tinanim ko na dito kapromdi, ang bilis lumaki yung Eugenia plant. Tapos yung pinutol ko rin kapromdi dati, yung pinakita ko sa inyo nung ginagawa ko ito nung pagdating ko dito, galing ako ng Manila. So pinutol ko ito at na-vlog ko nga, pinakita ko sa inyo. Ayan, ang ganda niya na at magkakapantay na silang kulay dito. Tapos ngayon ito puputulan ko kasi hindi na siya hindi na proportion kapag dapat mapuputulan ka agad siya para maging pantay yung niya. Kung gusto ko siya maging bilog. But maganda naman itong parang gawing Christmas tree na para mas maganda tingnan. Pero kasi meron akong Christmas tree diyan kapromdi yung Yew or Maki plant, medyo mataas siya.
At dito naman binibilog ko siya para mas magandang mas magandang dating. Ito yung indoor plant, nilalabas ko kasi palaging maulan, sayang naman na hindi siya madiligan, at siyempre maganda pag naulanan para malinis yung dahon niya. Yung aking dito, crouton, pinutol ko rin ito. Marami pa akong gagawin dyan ka-from the end. Ang sukal na naman kagad. Kailan ko lang ito pinutulan. Tapos biglang ganyan. 1 month ka-from the nung pinutulan ko. Kaya puputulan ko ulit sila para maging maganda ulit. Ang ganda ng aking colocasia. Ayun. Dumadami na ulit yung colocasia ko. Kasi napuno ito ng colocasia eh. Pinagbubunot ko siya kasi halos wala ng space yung aking talisay dito, kaya ayun, binunot ko yung iba, tapos kung saan ko na lang nilagay, kaya kailangan ayusin ko naman yan. Tapos meron din ako ditong powder puff, binunot ko kasi masikip eh, nilagay ko sa paso, sana mabuhay siya, kaya iniisip ko kung saan ko siya ilalagay kung sakaling mabuhay, kasi malaki na yun eh. Mahirap naman mabuhay kapag binunot na malaki, but dinidiligan ko naman siya, kaya hope na mabuhay siya. Tapos tamang tama, tag-ulan ngayon, maulan pa rin palagi, kaya hindi siya masyadong malalanta. Yan ang aking halaman dito. Marami na rin talbos yung late ko na ito pinutol eh. Ayan, Eugenia, hindi siya naarawan eh. Pag naarawan, mabilis lumago. Pero nagagandahan ako doon sa aking colocasia. Yan, puputulan ko na ito ka-promly. At ayun, kailangan maging maayos at para mas magumanda pa. Ayan po mga ka-promly, simulan na naman natin yung maghalaman kasi ayan, sobrang taas na. Tapos gusto ko rin maputulan na kasi palaging umuulan. At ngayon lang medyo umaraw, pero umaambon pa rin, kaya yung nagbunit ako. So, ayun, kailangan ko pala mag-face mask ka-promly kasi allergy ako dito sa Pokin, tapos masyado siyang makati sa pakiramdam ko. Din ito gugupitan ko din itong mga maroon plants, tapos nagpo-flower din siya. So, ito muna. Makati rin ito sa kamay ka-promly, wala lang akong guwantes. Tika lang, gusto ko lang sa inyo ka-promly kung paano ito itanim. So nagtatanim ako niyan ganito lang, isang piraso. Tapos syempre matagal siyang mabuhay. Pero hindi naman siya namamatay. Matagal lang talagang mabuhay. Tapos, ayun, kapag once na nagsanga na siya, halimbawa katulad nito may sanga, so puputulin ko lang siyang ganun. Ayun, putol na. Tapos, syempre, pag pinutol mo siya, dahil may ugat siya, magsasanga siya. So, hanggang sa dumami ng sanga, hanggang sa maging ganito. So, kasi ka-promly yung nabibili natin sa mga nursery garden, yun, marami. Pakita ko sa inyo. So, yung nabibili natin sa nursery garden, halimbawa ito yung pot niya, tapos may nilalagay silang parang screen or alambre na pabilog yan. So, hindi sa isang puno. Maraming tinatanim sa paligid. Siguro mga 5 puno yun na tinatanim sa pot. Pero siyempre malaki naman yung pot, tapos pabilog yung screen niya. So, akala natin, pag tinitingnan natin parang lush, parang super ganda na, pero kasi marami siyang puno. Kaya pag itinanim mo siya sa soil, hindi mo siya pwedeng alisin sa pot, kasi maraming magkakahiwa-hiwalay sila. So, magkakawindang-windang yung kanilang mga puno, kasi nga marami sila dun sa isang pot, tapos nakapaligid siya doon sa alambre ng pot. So, pag tinanim siya, hindi siya pwedeng tanggalin sa pot. So, diretso na talaga siya sa soil. Unlike nito, isang piraso lang, pwede siyang nalilipat-lipat, kaya lang, pag nililipat-lipat mo yung niya,
pag nilipat mo ng location, parang nakakaano rin, nakakakaba rin kasi baka mamatay. Mayroon na kasi akong nilipat na namatay. Hindi ko masyadong naalagaan. So, ayan. Yung katulad nito, ayan. Katulad nito, gugupit ka. Kung gusto mo yung gayahin yung nabibili natin sa mga nursery, kung gusto mong gayahin yan, gugupit ka ng ganyan. Tapos itatanim mo siya sa paikot ng paso. Ayan. Siyempre dapat bago mo gawin yun, mayroon ng screen dyan. Ayan, mga ganon. Ayan. Tapos, siyempre pag puputulin mo, sasanga siya. So, napupuno niya yung screen. So, yun, iba yung ka-From D. Pero mahal yun, mga 600 pesos yun. Ito, tsatsagaan mo lang. Okay na siya. Hindi mo na kailangan bumili ng mamahalin na nasapat. Basta matyaga ka lang magputol. So, ito. Ang laki nito. Putulin na natin. Pwede pa itong pananim. Pero wala naman eh. Sabi ni, sino ba yun? Taga-Lagunoy, hello, kumusta ka dyan? Sabi mo, pupunta ka dito. Matagal ko siyang hindi pinuputol kasi inaantay kita pero hindi ka naman dumarating. Sino ba yun? Kalimutan ko pangalan mo. Pero, sorry kasi hindi ka naman pumunta. Nag-aantay ako dito. Pero taga-Lagunoy lang siya. Kalimutan ko pangalan. So, ayun. Kaya siya humaba ng ganun kasi naantay ko siya. Parang nire-reserve ko sa pagdating niya. Pero wala eh. Kaya putulin ko na kasi baka pag nasubrahan ng haba, hindi na magandang putulin. Nasisira na yung halaman. Hindi na siya magbibilog. Mahirap bilogin to eh. Pati yung pink lady, umano rin dito sa ibabaw na. Dapat talisin ko na yung nasa ilalim. Ang dami na kasi. Curious ako dito sa sa bakit nagaganito ito. Hindi maganda yung niya. Pagkasangan niya. Malaki na sana eh. Kaso paya, tapos yung sanga niya konti. Walang dahon. Ito naman ka-From D, konti lang puputulin ko dito. Kasi bago lang siya eh. Gusto ko siyang i-ship. Ayan. Para kumapal. Hindi pa masyado. Bago lang kasi, kakatanim ko lang yan dyan. Pero matagal na yung nasa ka-From D, nandito na stock ko lang yan dito. Itinanim ko lang siya nung umuwi ako dito, galing sa Manila.
Ito, ang ganda nito. Pero kailangan kong bawasan eh. Asukal niya. Ayan po mga ka-from-D, natapos ko na rin po yung project ko dito at naputol ko na yung mga naka-usli na halaman at ang ganda na ulit ng tingnan, napaka-cozy at ang linis, ka-from-D, napaka-sarap tingnan lalo pag nandito sa mga white stones, napakaliwanag. Siyempre yung ko dito pandakaki, binawasan ko para hindi niya na yung African talisay kasi sayang nag-overlap sila. Tapos hindi ko alam kung anong gagawin ko dito pero natitrim din kasi siya kung anong gusto kong gawin. Kaya lang pag ganito yung form niya, mahirap. So kailangan pataasin ko muna yung niya para kasi siya flat ang hirap i-form, parang pabilog palagi yung maisip mo na format. Pero natitrim niyan kahit parang yung parang pag ganon, paikot-ikot parang ganon, parang barina, something like that. Ayan, tapos pinutol ko na yung dito ka-from-D yung mga persian shield at maayos na ulit. Yung ko dito mga pandakaki plants ay yung Pokian tea plants, nagupit ko na rin. Ayan, at siyempre ang ganda ng combination ka-from-D yung ko dito, yan may orange, may neon, tapos green. Hindi pa lumalaki yung mga tinanim ko dyan na katulad nito. So ang ganda ng flower nito ka-from-D pero gusto ko bilogin din. Makatito, masyadong parang maraming tinik. Pero hindi naman talaga ganyan yung gusto ko dyan sa nangyari dyan. Kaya lang ayan, dapat siguro mas itrim ko pa siya pag ganun para parang siya, parang pabilog na lang din. So meron ako mga tinanim dyan na ganun din. Hindi ko alam anong pangalan yan. Ka-from-D, ano po yung pangalan nito? Binigay ito sa akin ni Sir Dan na taga Salugon, San Jose, Camarines Sur. During nag-vlog ako dun sa kanyang garden kasi pinuputol niya. Sabi ko yung mga cutting, yung mga pinutol niya, akin na lang. So binigay niya naman sa akin. Kaya meron akong 2 puno niyan dito. Ayan. Natatakpan siya ng itinatago ko yung ka-from-D kasi kinakain ng pato yung tea plant na yan. Yung mga ganyan ko inubos yung dahon, sayang. Kaya tinago ko dyan. Ayun, nginat-ngat pa siya Then yung aking dating magandang crouton, ayan, pinutol ko. Pero parang nagkamali ako sa putol kasi parang masyado pa siyang mataas. Dapat medyo mababa pa yung putol niya para at least hindi siya ganyang pantay-pantay lang din sila dyan sa baba. Ay, sa taas. Ayan, nilalagyan ko rin ng ferns para mas maaliwalas pang tingnan. Tapos ka-from-D, ayan, shout out po muna kay Ma'am Chona Arsenal of Cebu City. So, ayan ka-from-D, pinagsama-sama ko na rin yung dito, yung aking bigonya. Sabi ko para maiba naman, para mas maging magandang, mas makulay. So, nire-revive ko lahat yung mga bigonya ko dati. Dati kasi sobrang gaganda nito. Ayan, ang gaganda yun dati. Para silang, parang silang flower bouquet na inayos. Pero ngayon parang napabayaan. So,
Nag-ano ulit ako niyan, inayos ko ulit. Tapos ito, ayan, nalalanta pa siya. Kinuha ko doon sa likod ng bahay. Sa likod ng bahay ko. Kasi may yung mga, ano, tinatapon ko lang doon sa ano, para, sabi ko, para tumubo ulit. Din yung aking, ano, nirevive ko rin yung aking Thailand Beauties ba ito? Hindi ko matanda. Parang Thai Beauty, parang ganon. Pero hindi ko sure, nakalimutan ko na. Ayan. So ang ganda ng combination dito, tapos maaliwalas. Inalis ko na yung ano ko dito, yung powder puff dito banda talaga sa ano, kasi na ano, natatakpan yung ano nito mga Pokin. Pero kaprom di ano, bago lang itong Pokin tea, siguro mga 1 year lang yan. Kaya lang kaya siya hindi siya masyadong maganda, hindi ko masyadong na-perform na bilog kasi bago lang siya. So, ganun talaga mag-alaga ng Pokin tea. Kaysa bibili ka ng ano, yung mahal-mahal, tapos kaya mo naman palang gawin. So, at ayan. Tapos dito kapramli, meron akong magandang ano dito. Parang ang gandang combination niya. So, ayan, meron siyang ferns, bird nest ferns sa ibaba. Pababa yung dahon niya, tapos yung sa taas niya, ayan, parang umbrella ba? Tapos, ayan, tumubo lang siya dyan. Hindi ko siya tinanim dyan. Talagang kusang tumubo. Kasi dito, kahit yung mga puno-puno ng halaman, mayroon mga bird nest ferns. Pero hindi yung bird nest fern na parang buo, yung parang dapo na tinatawag. So, ay, ang ganda. Very purple. Yun, may flower ng konti yung aking ano ko dito. Yung angel, pink lady pala, pink lady. So, hinayaan ko muna siyang gumapang para mas mamulaklak pa. Pero puputulin ko rin yan, no? Ayan, umaapaw na siya dyan, no? Then, dito naman, yung tinutuka ng manok, hindi nila tinitigilan hanggat sa, ano, napudpud na lahat, kaya hindi gumaganda. Ayan, nire-revive ko yung mga halaman ko kaprom di. Sayang kasi, who knows, darating yung panahon na wala na akong ano, wala na akong pambili ng asin, magbibinta na rin ako ng halaman kasi ayan, ang hirap ng buhay ngayon. Ay, ang ganda talaga. So, ayan yung mga ano ko dito, yung mayana ko kaprom di, nire-revive ko ulit. Dalawang ano na lang yun, pero meron pa akong pula, kulay pink, tapos yung parang chocolate, basta something chocolate na may brown, batik-batik. Pero kinakain ka agad ng uod doon, nakapilipit ka agad yung dahon niya. Yan. Yung, ayun, sabi ko nga sa inyo, nire-revive ko yung mga ano ko, anong tawag nito? Begonia. Maganda kasi yung kapramdi kapag naka, ano, yung pag na gumanda siya talagang maganda, parang bouquet, flower bouquet. Ayan. Ayan ang aking ano dito, garden. Maganda, syempre. Siyempre inaayos ko palagi, tinitingnan ko kung anong klaseng gagawin ko sa susunod, next time, at para magkaroon ng kaayusan. Hindi naman sa gusto kong ipakita palagi, kundi gusto kong magbigay ng inspiration sa inyo na kahit na hindi bongga yung mga halaman, ganito lang mga simpleng halaman, ay magandang tingnan sa sa bakuran. Pag nakaayos at siyempre ordinary lang lahat yung kaprumdi. Sometimes bumibili ako, katulad nito, tricolor na kalatiya. Binili ko rin yung kaprumdi hanggang sa naparami ko na. Ayan, yung iba naman binigay, pero ngayon wala nang nagbibigay. So, ayan kapromdi, ang aking backyard garden. Next time, next week, ayusin ko naman yung yung inaayos kong garden ni nanay para maganda. Paunti-unti lang yung pag-ayos ko dun sa garden ni nanay kasi wala naman akong gamit, wala akong halaman, wala akong pang landscape. Kung ano lang nakikita kong available na halaman dito yung dinadala ko doon. So marami na nga akong halaman na dinala doon pero parang baliwala lang kasi ang laki ng ni nanay, ang laki ng garden ni nanay. So dito naman yung aking mga sari-saring mga halaman. Pero ang tagal lumaki kasi hindi siya masyadong gumaganda kasi palaging maulan. Parang na overwatering ba.
So, ayan po kaprom, di marami pong salamat sa inyong panonood. Don't forget to subscribe and touch the notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Maraming salamat. Muchas gracias. En Diyos mabalos.